Marahil po ang lahat ay pamilyar sa pinikulang Mission Impossible. Ito po isang pinikulang sikat noon at magpahanggang ngayon. Sila po yung mga grupo na kung saan ay gumagawa ng mga misyon na hindi pangkaraniwan, mga pamamaraan at taktika na hindi ordinaryo. At nakamamangha po ang kanilang mga pamamaraan at pagkilos. Sa ating Kristiyano, maihatulad natin ang pinikulang ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay espiritual. May mga misyon na pinagagawa sa atin ng Diyos, mga utos na ating mababasa sa Biblia at mapapakinggan sa mga tigapangaral ng salita ng Diyos. Nasa pakiwari po natin ay napakadaling gawin o kayang-kaya natin gawin. Subalit kapag nasa aktong sitwasyon na, hindi na ito magawa. Halimbawa na dyan ang ibigin mo ang iyong kaaway. Magpatawad tayo ng paulit-ulit. Madali sa pandinig, subalit sa aktong sitwasyon, ang hirap gawin. Sa talata ngayong mga araw na ito ay makikita sa Zechariah 4, 6 at 10. Ito ang sinabi ni Lord kay Zerubbabel, "Hindi sa lakas o sa power ninyo, kundi sa Espiritu ko." Napanghihinaan sila ng loob ngayon, si parang walang nangyayari. Pero sasaya sila kapag nakita nilang tinatayo na ulit ni Zerubbabel ang templo. Makikita doon na hindi nila kayang unawain ang misyon na ipinagagawa sa kanila ng Diyos at mga pangako ng Diyos na parang imposibleng mangyari. Subalit, sinabi sa kanila ng anghel ng Diyos na hindi sa lakas niyo magmumula ang katagumpayan, kundi sa Diyos magmumula. Ano ang implikasyon sa atin ngayon ng mga talatang ito? May mga utos sa atin ng Diyos na parang imposibleng gawin. Mga trabahong espiritual na parang imposibleng mangyari. Mission impossible, wika nga. Kung sa sariling lakas natin tayo asa, hindi talaga ito mangyayari. Ngunit kung tayo ay hihingi ng kalakasan at pangunawa sa Diyos, ang mga bagay at gawain na hindi pangkaraniwan at hindi ordinaryo ay magagawa natin. Ang tanong sa atin ngayong araw na ito, may mga misyon bang parang imposibleng magawa sa buhay natin ngayon? Muli, ang paalaala sa ating mga talata na ang bawat tagumpay, ang Diyos ang magbibigay.